What is up, guys? So ito, papalit na naman tayo. Actually, meron tayong mods na gagawin. Kita naman sa title. So ngayon, gagawin natin sound check muna tayo. Sound check. Ito, parinig ko. Ewan ko kung rinig, pero sound check. This is a cabin sound using N1 tie copy muffler. So cruising lang tayo, Siyempre, iwas tayo sa mga mapahumusgang tao sa internet. So check muna natin. Ewan ko kung rinig sa cabin, pero yan. Enjoy. In the house. Siyempre, bago tayo mag-content, linis muna. Ayan yung kotse, linis muna. Mamaya papakita natin, sneak peek lang nung BELTA gun ni Jer. Yan. Separate vlog yan. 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 Pero separate na yan. Hindi natin ngayon ang content natin, sound check ng 2ZZ-GE using tie. Mamaya papadrive natin kay Jer yung sasakyan para makita nyo naman kung anong tunog niya outside, no? Kung ano yung dating ng mga nakakarinig. So mamaya, pero linis muna. Yan. Siyempre kailangan ligo. Oops, umabasa. It's on later. Happy ka na dyan, boss? Pwede na. Pwede na. Kaya yung anak ka ba, boss? Kanino? Kay Jo Marie Iliana ba o kay Benji Para? Oliver. Shade of Oliver. Papakita ko na sa'yo kung ba't tayo nandito. Papakita ko sa'yo good shit. Ang rason kung bakit kami nandito. May allergy ka ba sa antik? Hindi, natatakot ako eh. Makakagatin ako eh. Ayan. Oh my God! Kiniling rap ko ito. Akin yung walang badge. Ito akin. Ikaw, bahala ka. Kahit ano. Kahit ano. Walang badge yung isa eh. Ito sa'yo. Ayun na yung akin. Sige, ito bahala. May oil pa ako dyan. Hindi pa ako napag. Akin na lang kayo. Good shit yan basta naka-wrap, cling wrap. Ay, walang isa walang. Oo, isa walang. Kasi isang konto lang ito pinanggalingan ito. Siguro Subaru na ano. So yun, mamaya testing natin, papatest ko kayo. Ito sa'yo? Yan, yan. Bakit walang Jasma badge na sa'yo? Hindi ko alam eh. Wala. Ewan ko baka natanggal in transit. Masaway pa. Wala. Hindi, okay lang yan. Parehas lang yan. Hindi ko alam kung maririnig, pero ito yung exterior. Sorry. Basta. So yun, testing lang. Hintayin na natin.
yun, Thai coffee. Alright. Yan, kakabit. Let's go! Let's Finally! go. Yeah! Regu for one. Doon sa kanya at doon sa akin. Basta naka-cling wrap. Goods yan. Yan. So, sukat muna. From this, ano yung magiging tunog niyan? From this to this. Habang can. Ganda lang rin sir ang lahat. Ay, Kaya na yung lahat. sige, pwede naman. Kung saan yung magandang diskarte natin dyan. So, spot lang bago i-TIG weld. Parang mukhang bago itsura niya. Nice. Yeah. So round 2 regu. Up. Mamaya. Abangan natin yan doon sa kabila. Si Bali, hintayin natin. Dito sa kataw. Bitin siya. Okay lang, at least cruising. Sound check 2NZ. BELTA 2NZ on KAKIMOTO. Good shit. Next stop. Isa ka pang lowered. Kaliwa mo pa. Go, go, diretso mo lang, diretso mo lang. Alright. Ayos, boss. Look at the mix.
parting words na lang ulit. Ngayong ginabi na tayo sa paggawa ng content. So, ang muffler pala ay walang kinalaman sa pagtaas ng konsumo nyo sa gas, no? Kung isa-search nyo sa internet o tanong nyo kay Google, ang muffler pa nga ay tinatawag na silencer sa British English. Ginugel ko lang naman yun. So ang main role ng muffler is to reduce the noise. So wala siyang kinalaman sa pagpaganda ng hatak or performance or pagdagdag ng horsepower. Kaya lang siya lumalakas sa konsumo kasi maganda yung magiging exhaust note, magiging maganda yung exhaust note nyo. Mas napapatiin kayo sa gas pedal nyo. So yun, diin responsibly guys. So yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa content. Huwag kayong makakalimot na mag-like, share, and subscribe na rin sa ating channel. So enjoy guys!